Shoutout pala sa utol kong si Archie Arguelles and shoutout din sa pinsan kong Zig Lections, shoutout Anthony Silva and shoutout din sa maganda kong utol na Jocelyn Arguelles Bon at sa maganda ko pang utol na si Jacqueline Arguelles at shoutout din sa bayaw kong pogi na si Amedel Gabriel Bon, and shoutout din sa anak kong pogi na si Mark Andre Arguelles and shoutout din sa pare kong si Lance Trinidad and shoutout din kay Judy Ann Bernola. And shoutout din Edmund Dalisay and kay paring Carlo Beloire and shoutout din sa asawa kong sobrang sipag at sobrang mag-alaga sa akin na si Teresa Pido, and shoutout din kay Joel Royo Bajo and shoutout din sa pamangkin kong si King Axel Arguelles and shoutout din kay Kuya Gomer and Contro and shoutout din kay Jenny Flores-Herald. Thanks you sa lahat. Beg for your life. Round 2, fight! Final round, fight! Ayan ay mga idol. Mortal Kombat na tayo. Mga idol. Mortal Kombat na tayo.